ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng dark mode sa ating Facebook account. Hello guys! Ngayon naman po ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng dark mode sa ating Facebook account. Ang gagawin lamang po natin ay pumunta po tayo dito sa ating kanang bahagi ng ating Facebook account at lalabas dyan ang account natin. I-click lang po natin yan at makikita po natin dito ang switch account, setting and privacy, help and support, display and accessibility, and logout. Dito po tayo pumunta sa display and accessibility. I-click lang po natin yan at makikita po agad natin dito ang dark mode. Nakalagay po dyan, adjust the appearance of Facebook to reduce glare and give your eyes a break. Pag in-on po natin yan, magiging dark mode na po ang background ng ating Facebook. At kung ayaw nyo naman na dark mode ang background ng inyong Facebook, balik lang po ulit tayo dito sa ating account at pumunta po tayo ulit dito sa display and accessibility and i-off lamang po natin ang dark mode. Pag off po natin yan, babalik na po sa white ang background ng ating Facebook. So guys, ganun lamang po kadali kung paano magpalit ng dark mode sa ating Facebook account. Kung nakatulong po ang videong ito at nakakuha ka ng idea, please like this video and subscribe ka na rin po sa aking YouTube channel at pindutin nyo na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo pag may bago po akong upload na video. Maraming salamat po sa panonood at Happy New Year po!